What's up mga kalapatids? Good morning at maaga pa. Yan, papakawalan natin yun si Blue. Yan mga kalapatids, paronday natin. Yan mga kalapatids, tara paronday natin si Blue. Siya lang muna mag-isa ngayon mga kalapatids. Yan, lagay natin siya dyan. Tinamad lumipad si Blue. Gawin natin yan. Na mga kalapatids, si Blue malakas na lumipad mga kalapatids. Sayang kung di nawala yung si Green. Dalawa na sana sila. Nawala na. Ayun. Namaya tatawagin na natin yan. Ayun, taas na mga kalapatids. So taas na lumipad ni Blue. Ayun na, sumama siya sa marami. Ayun, napasama sa marami si Blue. Hindi niya naman pinansin mga kalapatids. Ayun o. Yan, sumama sa dalawa mga kalapatids. Ang layo. Layo nang narating. Nandun sa dulong dulo. Ayun. Balikan ko kayo mamaya mga. Ayun mga kalapatids, habang hinihintay natin si Blue, pakainin muna natin itong mga to. Yan mga kalapatids. Update ko kayo mamaya dun sa Raffle natin kay Sir Alan Barcon. Yung ipa-pledge bird natin kay Alarcon Loop. Mabusog pa itong mga to ah. Ayaw boba oh. Yan, kunin natin yung inakay kay ipi-pledge bird natin. Malalaki na to mga kalapatids. Uy, sumama ka rito. Yan na sila mga kalapatids. So lalaki na. Puro ano, kulay ng nanay nakuha. Malakas dugo ng nanay oh. Ito yung nanay. Lakas ng dugo ng nanay mga kalapatids. Yan. Lalaki nila mga kalapatids. Pwede na. Mga ilang linggo lang tutukanan sila mga kalapatids.
Dito muna natin sila sa ano, Avery. Mamaya magpapaaraw sila. Lagay natin sila sa paarawan mamaya. Ay, baka pumasok kayo dyan. Tagal ni Blue mga kalapatids. Dumayo pa siguro yun mga kalapatids. Dumayo pa siguro yun si Blue. Wala na ako nakikita na lumilipad dito mga kalapatids eh. Pasok. Okay, asok. Ay, nakalak pala mga kalapatids. Yan. Nakalak pala. At ayun na nga si Blue mga kalapatids. Yan. Yan si Blue. Tibay na lumipad na ito ni Blue mga kalapatids. Mga kalapatids, kahit lugon mga kalapatids, masakit katawan yan. Pero grabe pa rin lumipad mga kalapatids. Dumadayo pa sa malayo. Yan, sige, kain ka na dyan. Yan mga kalapatids, si Blue kumakain na mga kalapatids. Yan. Pagka nagkaroon ng karera mga kalapatids, pang sa summer natin to mga kalapatids. Ay ano, south race pala, south. Kung magkakaroon man mga kalapatids. Yan. Ito yung mga magulang ng mga inakay mga kalapatids. Pagka pwede na natin iwala yung mga inakay, iwalay na natin to mga kalapatids. Ibababa na natin dun sa baba. Ayusin ko na dun sa baba mga kalapatids.
Kasi yung isa nating breeder mangingitlog na rin. Mamaya bibigyan na natin ng ugaran mga kalapatids. Yan. Yan, balikan ko sa inyo mamaya mga kalapatids. A few moments later. At yun na nga mga kalapatids. May good news tayo ngayon mga kalapatids. Naligo muna ako. At yun mga kalapatids, meron ng itlog itong isa natin. Wait lang mga kalapatids, flip ko lang yung camera. Yan mga kalapatids, meron ng itlog yung isa nating breeder. Yan mga kalapatids. Yan. At yung isa, silipin natin kung meron na. Ay, wala pa mga kalapatids. Wala pa. Practice lang pala yan. Practice lang. Yan mga kalapatids. Yan, bigyan natin sila ng patuka mga kalapatids. Mamaya tatapusin ko pa to. Itong ano natin, yung pang street race natin mga kalapatids. Malaki na yung ating ipaparapol mga kalapatids. Oh. Malaki na. Abangan nyo yan mga kalapatids. Maglalabas din ako ng video ng mechanics natin mga kalapatids. Yan. At mamaya mga kalapatids, baka itong ayang kulungan na yan, baka ilagay ko yan dito mga kalapatids. Yan dyan. Ayusin ko na lang mamaya mga kalapatids kasi malapit na rin mangitlog. Eh may tumutulo dito banda mga kalapatids. Yan, may tumutulo dyan. Kaya ayusin natin dito mga kalapatids. May space pa naman. Tingnan natin mamaya kung kakasya. Yan mga kalapatids, malaki na yan mga kalapatids. So, yan. Abangan nyo yung mechanics mga kalapatids. Ipaparapol natin yan. At ito, yan, yun na oh. Baka mamaya yung pangalawa niyang kalapatids kasi kahapon pa yan. Yan dyan. Yan mga kalapatids. Yan lang muna mga kalapatids. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe mga kalapatids. Yan. Siyempre, iniimbitahan ko rin kayo sa Alarcon Loop TV. Maraming parapol dun mga kalapatids. Maraming raffle bird dun mga kalapatids. Yan. At nag-pledge din tayo ng 2 ibon dun. Bisitahin nyo yung YouTube channel na yun mga kalapatids. Alarcon Loop TV, yan.
ating parapol at mechanics. Yan mga kalapatids. Huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe mga kalapatids para sa ating susunod na video mga kalapatids. Yan.